Posible kaya na itong si Jeyo Ambohot ay mapunta dito sa San Miguel Beer? Iyan ngayon ang tinitignan posibilidad dito dahil itong sinasabi natin si Ambohot ay isang 6-7 forward na merong 3-point shooting. At alam natin na iyan ang hinahanap ng San Miguel Beer. Yan nga ang dahilan kung bakit si Troy Rosario ay gusto nilang makuha. Pero itong si Troy Rosario magiging unrestricted free agent pagkatapos pa ng Philippine Cup. At kung iyan man ay maging unrestricted free agent, sigurado malaki i offer dyan ng MVP group para wag umalis. At ng San Miguel Biryata, gustong i-upgrade na yung kanilang power forward position bago magsimula yung Philippine Cup. Hindi kasi masyado nilang naramdaman yung pagkawala ni Vic Manuel at Rodney Brondial dahil nandyan si Benny Boatwright. Pero dito sa Philippine Cup, kapag na-injure ulit dito si Manuela at si Brondial, ang laking problema niyan dahil mawawalan ng power forward ang San Miguel Beer. So, yan ngayon ang tinitignan nila na baka makuha itong si Ambohot. Si Ambohot naman, hindi natin niya matatawag na malaking scorer. Pero kung ikaw ay maglalaro sa San Miguel, hindi naman kinakailangan na maging top scorer itong si Ambohot. Kinakailangan lamang ay maging nandun siya sa 3-point area at catch and shoot ang mangyayari dyan Nakita naman natin na may potential do si Ambohot kaya sa tingin ko puwede 'yan sa San Miguel Beer. At since si Ambohot naman ay hindi ginagamit ni coach Aldin Ayo, posible na ito ay magbibigyan ng playing time sa San Miguel Beer at hindi maging mabigat yung kapalit niya. So tignan na lang natin kung ito ay mangyayari at kung sakasakala nga na-malibot si Ambohot dito sa San Miguel Beer, malamang may pakakawalan sila na isang power forward para naman lumuwag yung kanilang rotation. So abangan na lang natin kung itong si Ambohot ay malilipat sa SMB. Meron ngayong mga lumalabas na balita na itong si Mikey Williams ay baka sa Magnolia mapunta. Gusto kong liwanagin ito ay trade proposal, hindi ito transaction. Ibig sabihin hindi pa ito tiyak na mangyayari. Parang ang gustong mangyari daw ng TNT dito, pipirma sa kanila ng kontrata si Mikey Williams pagkatapos trade nila ito sa Magnolia Chicken Templados. Ngayon hindi pa sigurado kung sino ang hihilingin kapalit nitong TNT Tropang Giga. Posibleng mangyari na maging isa raw 3-team trade. Mapupunta sa Magnolia itong si Mikey Williams. Sa TNT naman yung first round pick ng Terra Firma. At ang Terra Firma mga bench players ng TNT at ng Magnolia ang mapupunta sa kanila. Ito ay proposal pa lamang kaya hindi natin natitiyak na ito ay magyayari. Alam natin na ito si Mikey Williams, gustong mapunta sa SMC. Pero hindi pa tiyak kung ito ay tatanggapin ng Magnolia. Sa ngayon naman kasi nakikita ko okay pa yung backcourt nila. Pero baka ang iniisip dito ng Magnolia ay magkaroon pa ng additional scorer. Si Halalon, si Barroca, kilala yan sa pagiging defensive players. Pero kung nandiyan si Mikey Williams, lalong lalalim yung kanilang rotation dyan. So, posible na baka i-entertain ng Magnolia yung posibilidad na kunin nga itong si Mikey Williams. Pero, uulitin ko lang, ito ay proposal pa lamang at posible na hindi ito tanggapin ng Magnolia. Depende kung anong hihilingin ng TNT Tropang Giga. Ang maliwanag dito, itong Magnolia, lahat ng trade offers ngayon ay tinitignan na nila. At kung alin yung pinakamagandang posible nilang makuha, yun siyempre ang kanilang tatanggapin. Pero kailangan din siyempre isipin ng TNT na kung ano ang mas kabubuti sa kanila bago nila i-trade itong si Mikey Williams. Mukhang wala pang pagbabago dito sa injury situation nitong si Jeremiah Gray. Dahil sa ngayon, mukhang matatagalin pa rin daw bago ito makabalik para doon sa mga hindi na nakakaalala, itong si Jeremiah Gray ay hindi lang ACL ang naging injury. Nagkaroon din ito ng MCL at PCL. So tatlong injury yung pinagdadaanan ngayon itong si Jeremiah Gray. At iyan ang concern ng Barangay Hinebra. Bata pa si Jeremiah Gray, totoo, at malaki na ang advances pagdating sa medical technology natin. Pero nakadalawang ACL na to si Jeremiah Gray. At alam naman natin ang laro nito ay very athletic. So baka pagbalik niyan ay maapektuhan. Tandaan natin si Stanley Pringle nung nagkaroon ng operasyon do sa kanyang tuhod. Hindi na naging katulad ng dati yung laro. Kitang kita natin yan. So iyan ngayon ang worry dito ng barangay Hinebra. Yung future ng Hinebra, ah, ah, sinabi na ni Coach Tim Cohn ay magiging focus niyan eventually si Jamie Malonzo at si Jeremiah Gray. Pero nakita naman natin ngayon na si Malonzo at si Gray kagagaling lang sa injury. Ito si Malonzo nakarecover na pero ito si Jeremiah Gray ang medyo magiging problema. Dahil dito, pinag-iisipan ng mabuti ng Barangay Ginebra kung anong mabuting gawin dito. Dahil syempre, kahit mahusay na player ka kung na-injure naman palagi, hindi rin nagagamit sayang yung roster spot nito. So iyan ngayon ang kanangang isiping mabuti ng Ginebra kung dapat na bang itrade itong si Jeremiah Gray o hindi. Dahil kung ito si Jeremiah Gray ay palaging may injure ulit, eventually, Baka bumaba ang trade value niyan dahil sinong team ang gustong kumuha sa ganyang klaseng player kahit sabihin pa natin na ito ay talented. At yan ngayon ang nagiging focus nitong pag-uusap ng management kung sakasakali nga nakukunin pa nila itong si Gray kapag naka na. Posible naman ay na i-trade itong si Gray dito sa Terra Firma o di kaya naman sa Northport Patampier depende sa magiging takbo ng kanyang recovery. Update lang po ito doon sa trade na nangyari ng Blackwater at ng Reno Shine Elasto Painters. Nakuha po ng Blackwater si Rain ng Batak. Pero yung binigay nilang draft pick dito sa Rain or Shine ay galing po sa TNT. Hindi po yung sariling first round pick ng Blackwater. Ang Blackwater, bago nangyari itong Rain ng Batak trade, ay dalawa yung first round picks para sa darating na draft. Yung sarili nilang first round pick at yung isa nang galing sa TNT tropa ang binigay nila sa rain or shine ay itong sa TNT tropa. So, yung mas mataas na peak ay nasa black water pa rin. Sa so, tingin ko mukhang okay naman sa rain or shine yan dahil nalalabas dito dalawa na ang first round picks ng ROS. Yung sarili nila at itong sa TNT tropang giga. Kahit sabihin natin na hindi maging top 3 yan, okay pa rin dito sa rain or shine. Dahil ito naman sa nakaraang draft nakakuha sila ng maganda. Itong of course, alam natin si Luis Villegas plus itong si Kit Datu. So okay naman ang lineup ng Rain or Shine Elasto Painters. Mahilig lang mag-stock up ng mga picks itong Rain or Shine dahil nga kung sakaling umalis yung mga top players nila, marami silang mga rookies na ma-de-develop. Sa panig naman ng Blackwater Bossing, itong si Rain ng Batak siguro medyo disappointed yan dahil ang inaasahan nila talaga ay malipat siya sa SMC. Pero mukhang wala namang alakong SMC sa kanya at ang nangyari nga dito siya sa Blackwater din Eventually, sa tingin ko, kung maganda maging performance nitong si Nambatak dyan, ay lilipat na rin ito dito sa either Meralco and Lexor TNT. Sa ngayon, matunog na mapunta pa rin siya sa TNT Dropang Giga dahil itong si Robert Bolick mukhang ayaw pa ni Coach Frankie Lim dito sa Enlex Road Warriors. So abangan na lang natin kung lilipat talaga titung si Nambatak dyan sa TNT. Pero sa bandang huli, nakasalalay lahat to sa magiging performance niya. Lalo na at ang balita ngayon, nag-uusap na raw ulit. Ito si Coach Chot Reyes at Mikey Williams. Shoutout kay John Ray Mark kay Noel Corpus, Princess Yumi Corpus at Girlie Paduria, kay Jose, pinabati din natin si John Mark Cantos, Romeo Conchada, kino Ducusing, Donel Santiago, kay Josh Giray, Espejo at Rosales Family, Jason Mendoza, Junjun Angie, Patpat at b Matas, Edwin Carmona Jr., Ogie, Gia, Gio, at Len Santillana at Tagle Family, Judy, Edwina, Carl, Jaira, Shaina, at Jonah Villarosa, Ronald Merposidad, Luis Alon, RG Bueno at Dalina Family, Jonel Alagon at Celino Valles Family, si Reden, Elena, Laila at Bonbon Lansang, si Jonald Malyari at ang iba pa nating taga-subaybay.